Hello guys, it's Copperfield Gaming. Thank you for viewing and clicking this video. So this time, yung video to is all about online sidelines. Okay? Extra income sa mga nag-aaral dyan, sa mga full-time worker din na gusto ng extra income. This is the perfect video for you. So I will suggest na mag-stick ka sa video to from start to finish para alam mo yung gagawin mo. Napakasimple lang, no? No need to submit any IDs for this one. Um, Kailangan mo lang dito ng Facebook page, YouTube channel, or kahit yung personal Facebook mo lang, okay na. Okay? So let's start. This is our Facebook page, Copperfield Gaming, by the way. And this is our YouTube channel, called the same thing, Copperfield Gaming. And what is affiliate marketing? Okay, so yan ang ating topic ngayon, no? Affiliate marketing. Simple lang, promote and earn commissions. Okay, ganun lang, napakadali lang, alright? So, being an affiliate marketer means you promote someone else's product or service online. So, ganun lang, magpo-promote ka lang ng item. It could be from Lazada or Shopee, Nike, Me, alright, Oppo. So, different. So, yung mga big names na alam natin online. So, pwede tayo mag-apply doon at i-promote lang natin yung item nila, kikita tayo ng percentage. Hindi naman ganun kalaki pero pwede nang maipon yun. Okay? So you will earn commission. Yung commission guys, depende sa product yan. Okay? So with the rise of influencers and content creators in Malaysia and countries in Southeast Asia, so including Philippines of course, affiliate marketing has become a popular way to make money from an online audience. You've seen it before, YouTubers and bloggers like me, okay? Yung mga ina-unbox kong video guys, may mga link yon sa description or sa comment box na nilalagay ko. So bali pag click nyo yun, at click nyo yun, pupunta kayo sa page, sa landing page, at binili nyo yung item, makikredit sa akin yun. Pero not the full price of course. Napaka-pirasong percentage lang. Pero makikredit sa akin sa dashboard ko, okay, sa affiliate marketing dashboard ko. Maiipon yun. And then, pwede mo nang ma-withdraw. Okay? Pag medyo malaki-laki na. So, sa akin, iniipon pa. Okay? So, they earn a sales commission through affiliate marketing. Yun ang sinasabi ko. Nakabenta ka na, natulungan mo na yung advertiser o yung company or yung brand. At the same time, meron ka pang nakuwang commission. Okay? So, ito siya. If you're an influencer or aspiring to be one and want a slice of affiliate marketing action, you need first to understand what affiliate marketing is and how it works. Okay? So, wag na nating i-discuss to one by one. No? Sinasabi ko na sa inyo kung paano mag-work. Napakadali lang. Promote, okay, and earn commission. Ganun lang. Promote and earn commission. Mag-promote ka lang, may makukuha kang commission. Okay? Tinaghalog ko na ha. So, paano ba? Let's start step by step. Okay? So, I will suggest na gumawa muna ka muna ng account sa Involve Asia. So, siya ang ating company na pag-a-applyan para maging affiliate marketer. Okay? So, ito yung link. Kiklik nyo din to sa description sa baba or comment box sa baba. So, register Involve Asia. Okay, so copy natin to. Patay sa browser natin. Paste natin siya dito. Okay. Yun. Involve Asia. Okay, siya yung ating company. Alright. So let's start. Property URL, name of property, channel, what is your property about? So ano ba yung property? So it could be you, your name. Okay? Or it could be your YouTube channel. Or it could be your Facebook page. So I will suggest let's create a new one. Gawa tayo ng bagong Facebook page. So, paano ba gumawa ng Facebook page? So, of course, punta ka sa Facebook mo. I will suggest gawin mo to paggamit mo ang PC mo or laptop. So, dito tayo sa plus sign, create, page. Okay? Page name. Ano ba yung naisip mong page name? Kung ikaw ay magbibenta ng all about sapatos, so, sabihin mo na lang dito, sapatos now. Sapatos now. Okay. Or sapatos mo. Sapatos mo, benta ko. Ayun.
Hindi, pangit to. Parang nagiging siyang ano. Sige, pwede na yan. Sample lang naman yan eh. Sapatos mo, benta ko. So, category, footwear. Footwear store. Description. Nagbebenta ng sapatos. Napakadali ng description. Ganyan lang. Nagbebenta ng sapatos. Galit pa. May exclamation point. Pero again, sample lang to guys. Siyempre, hindi naman nyo talaga gagayahin to. No? So, ganyan lang. Sapatos mo, benta ko. Okay? So, create page na natin ha. Yan. Create tayo ng bagong page. Alright. Sapatos mo, benta ko. Okay. Okay na siya. So, I think nagawa na. Ngayon, gagawa tayo ng kailangan ng profile picture. Okay, wag na. Ano na lang natin? I-save na lang natin muna. Tapos punta na tayo dun sa page mismo. Okay, so ito na yung Facebook page na nagawa mo. Okay, so again wag nyo gagayahin to. Siyempre, dapat yung medyo unique yung sa inyo. At pagandahin nyo na lang. So, lagay nyo na lang ng picture or cover photo dito at profile picture dito. Tapos, kumpletuhin nyo na lang lahat ng mga kailangan dito. Tapos, ang gagawin mo niyan, copy mo yung link sa taas. Ipi-paste mo siya dito. Property URL. Tapos, name of property, yun nga, yung sapatos mo, benta ko. Channel niya, ad network, influencer ka, syempre. Influencer. I will suggest that. Or pwede ring content, no? Yung ba kung ikaw ay nag-unbox ng video or nag-unbox ng items, ganon. Pwede siya. Ayan siya, nasa gilid naman nakalabas. Product reviews, unboxing, blog, and recommendations. So, I will suggest content na lang. Okay? Or pwede ring influencers. Asa sa'yo, pero content ang ilalagay ko. What is your property about? Selling high-quality shoes. Okay. Ganyan lang. Next. Country, Philippines. Type of advertiser. Okay, ano bang gusto mo? So, doon tayo sa paper sale. So, babayaran tayo kada sale. Alright, so, commission. Category natin, fashion, of course, kasi sapatos. So, ito yung mga category, beauty, electronics, finance, health and beauty. Alright, ayan yung iba't iba. May travel sa dulo. Shopping, pwede rin. Okay, so dito, siguro shopping na lang ikakabit ko. Yung traffic mo, traffic, ano pa yung traffic? Guys, hindi yung traffic na buwal-buwal sa sasakyan, no? Or mabagal ang lalo ng sasakyan, hindi yun. Traffic online, kung saan manggagaling yung mga audience mo, kung saan kakakuha ng mga magkiklik ng ano mo, ng binibenta mo, no? Or yung links mo. So ngayon, ang ilalagay natin dito, network na lang. Okay? So network na lang or display network. Yan na lang yung kabit natin. Ad format, Facebook page. Okay? Meron din tayo dyang YouTube channel. So, lagyan natin, sabihin na natin na may Facebook page ka na, tapos gumawa ka din ng YouTube channel na pang sapatos na ina-unbox mo, tapos sinusuot mo, tinitingnan mo kung maganda ba o hindi. So, again, no, nasa sayo yan kung anong ikakabit mo dyan. So, next, would you like to activate premium inventory? No, wala yan. Next, alright, company name. Company name, I will suggest your name. Okay, like for example, ikaw si John Favors. Yan. Kung ikaw si John Favors. Email mo, nasa sa'yo yan kung anong email meron ka. Okay, first name, yung John, last name Favors, and then password, and then repeat password. Okay, so again, nasa sa'yo yan. Alright, so agree, and then submit. So, pag nag-submit mo na yan, guys, punta ka dun sa email mo, ipapa-verify nila yung account mo. Okay? So, once na-verify mo na yung link, alright, or na-check mo na yung email na yun, papupunta ka na sa dashboard. So, ano nga ba yung tsura ng dashboard mo? Let's check mine. Okay, so, let's check. Ito yung isa kong dummy account. Ito na yung dashboard, guys, no? So, makita nyo walang clicks kasi hindi ko to ginagalaw. Pang ano lang to, demo. So, conversions and sale amount nasa USD siya. Estimated earnings. Okay, so minsan mas marami yung clicks. Minsan 1,000 clicks yan pero conversion mo maliit lang. Minsan 40
more than 10 lang, more than 20. Kasi ganun talaga sa affiliate marketing, guys. Walang 1:1. Mas marami talaga ang nakiklik kaysa sa bumibili. Yung iba magkiklik lang, titignan lang nila, pero hindi naman sila mag-purchase nun. Okay? So, yan lang. Paano ba? Pag nagka-dashboard ka na ng ganito, pupunta ka niyan, guys, dito sa branch to promote. Yan. And search mo dito, Philippines. Ayun na, nandun na yung Philippines. So, ito na yung mga pwede mong i-promote, guys, no? Alright. So, meron tayong ito siya, no? Meron tayong Me, flagship. Okay? Nike. Ito yung mga pwede mong i-promote. Adidas Philippines, Zalora, PH. So, Philippines lahat to. Make sure na nasa Philippines ka. Kasi Southeast Asia to eh. Merong Malaysia, may Indonesia, Singapore, etc. Pero make sure na nasa Philippines ka. So, yan yung pwede mong i-promote. Fashion. Okay? Sa... check pa natin ba? Back tayo. Running low. Okay. Hold muna natin saglit. Hey guys, we're back. Okay. So, kanina, na-stop tayo sa may fashion category sa brands to promote. So, let's check kung ano pa yung pwede natin i-promote. Philippines. Okay, so ito yung iba. Under all. View all, 14, no? Okay, so yan. So, meron tayong AVG. Antivirus. Huawei Philippines here. Ubisoft. Me, flagship store. Okay. At kung gusto nyo mag-Lazada, pwede rin yan. Search nyo lang dito, Lazada. PH. Okay. So, meron yan. Yun, guys. Lazada PH. At meron ding Shopee. Shopee PH. Okay. Yun. Search. There you go. Yan. So, Shopee up to 7% commission. And Lazada, I think around 6 point. Check na natin si Lazada. Lazada PH. Si Lazada PH naman. Ba, nilumabas si Lazada. Yun. Search natin siya. Yun. Si Lazada, guys, up to 6.3% commission. Now, bago pa lang yung involved mo, kaka-register mo lang at tanong makakapag-apply ka na ba? Sagot na hindi. Okay, so means to say, ito yung dummy account ko, guys, for demo purposes. Yung property niya na-reject, of course, expect mo na yun kasi demo lang siya or hindi talaga tunay na Facebook page yung kinabit ko. So, ito yung message na marireceive nyo. So, I will suggest yung ikakabit nyo doon, yung talagang decent one, yung talagang ready kayong ipakita sa Facebook world or YouTube world na ito yung account ko. Ito talaga. Kasi may mga audience din tayo, mga below 18 years old. So, be careful. Bawal yung, alam nyo na, yung iba kasing, hindi ko naman nilalahat, no? Yung ibang content creator. Kung ano-anong pinapakita basta makakuha lang ng audience. You know what I mean? So, wag ganun. Medyo particulars, medyo si dito, si involve siya. So, I will suggest na wag ganun. Yung simple lang talaga. Okay? So, add new property ka. Pag na-reject yun, mag-add ka ng panibago. Yung bagong gawa. Or pwede rin yung dati mo, basta ayusin mo lang yung content niya. Anyway, ganun lang guys, kadali. Ang involve siya. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung aking dashboard para makita nyo kung paano talaga mag-promote step by step. Okay, so itakpan na lang natin yung performance or yung mga na-earn. Alright, so ako ngayon, may nagustuhan akong item. So for example, si Copperfield Gaming. Sa video to, di ba, nagpo-promote ako ng, for example, ito, iPhone 12 Dual SIM. Okay, ito yung video ko sa mga in-unbox natin. Nabili natin siya sa Game Extreme, by the way. Search ko siya sa, okay, ito, nalagay ko na dito. Ito guys, yung link, involvation link ko. So search, nasa Shopee Mall siya. Kinapit ko yung link niya dito. Kinapit ko guys. And then, generate affiliate link. Ipipaste natin siya dito. So since na-accept na tayo kay Shopee PH, automatically, check niyan, kulay green na.
Tapos, magge-generate ID lang ako. Yun. Boom. Your affiliate link. Ito yung kakopy nyo guys at ipopromote nyo sa Facebook. Alright? So, every time na may pumunta dyan sa link na yan, lalabas doon sa dashboard mo, click. At every time din na may nag-purchase, lalabas sa dashboard mo as a conversion. Okay? So, ganun lang. Kung may hinahanap kang item sa Shopee or Lazada, kunin mo lang yung URL and then i-paste mo siya dito sa advertiser URL. Tapos bibigyan ka ng involvement ng exclusive link. Okay? At meron din tayong tinatawag na banners and coupons. Alright? So, ito yon. Kung makikita nyo yung Facebook page ko, ito. Yan. Si Huawei Philippines. 15 February 15 payday sale. Meron din tayong Oppo and Nike. So, nandito yan guys. Makikita nyo yan sa banners and coupons. All countries, no. Let's just focus sa Philippines. Then search. Boom. Ito yun. Ito yung mga pwede mong i-promote guys. Alright. Ito yung mga coupons. So, pwede mong ilagay sa Facebook page mo yan. At ito naman yung mga banners. So, for example, ito, kung makikita nyo, di ba, promote ko to. Click nyo lang yan. Tapos, yung property, kasi yung property ko dalawa dito. So, yung Copperfield saka yung personal Facebook page ko. Generate link, copy nyo lang yan. View more, ito yung campaign description. Copy nyo lang yan. I-paste nyo doon sa Facebook page nyo. At yung preview photo. So, i-copy nyo yan. At of course, i-upload nyo sa Facebook page nyo. So, ganun lang guys, no? Ito, marami nang lumalabas na banners and coupons sa akin kasi na-accept na ako sa Shopee, na-accept na ako sa Nike, sa Me, at Lazada. So far, yun pa lang yung pinopromote ko, no? Yun pa lang. Huwag masyado marami. Focus muna ako doon sa apat. Yung sa mga madalas marinig natin na pangalan online. So, if you have questions, guys, just let me know. Ito yung dashboard again. Dito lalabas yung earnings nyo. Alright? And meron ding withdraw button dito. Alright? Conversions dito nilalabas lahat sa dashboard. Alright? So I hope na this video na gustuhan nyo at marami kayo natututunan. Alright? If you have questions, let me know. Comment lang kayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe or nakafollow sa Facebook page natin, YouTube channel, don't forget. Okay? And good, pakita ko muna pala, no, sa dashboard ko, ito sinabi niya, good news, your property Copperfield YouTube channel has been approved. So green na green, approve na din yung YouTube channel ko. So hindi lang Facebook page yung na-approve, pati yung YouTube channel, which is great. So pwede na ako mag-post din ng link sa YouTube channel ko. Have a good one and see you sa next video. Alright, thank you again. Bye.